Hello guys! What's up? For today's video, sasagutin lang natin yung katanungan ni Miss Michelle Aquino. May tanong siya guys, so ito. Thanks sa info. Any idea what apps do I need to install to download free music and sound effects? Medyo na-nosebleed ako dun guys. Yan. Mahirap to ah. Sige lang, naintindihan ko. At yun guys, punta lang tayo sa ating apps na KineMaster. Marami diyang mga sound effect loads. Miss Michelle Aquino, marami diyang sound effect sa KineMaster. Click mo lang tong 16:9 at kailangan pala nakasubscribe ka sa KineMaster na apps. Is may bayad yata yan, 195. Yeah, opo. 195 every month yan. Guys, para sa KineMaster at para yung benefits naman kasi niyan pag nagbayad ka ng premium is matatanggal yung watermark at makakuha ka ng maraming mga glitch, mga sound effects, mga background music. Pwede ka maka-download kasi guys at pwede mo magamit anytime na may mga bagong video ka or may mga bagong or mag-edit ka ng bagong video mo. Libre kasi yung mga ano nila guys. Yan yung advantage pag nababayad ka sa KineMaster na apps na 195 every month. At punta na tayo, balik tayo sa ating ituturo ngayon. I-click mo lang tong 16:9. Yan. Halimbawa, kukuha ko ng video. Ito guys, yung ginawa ko ngayon. I-cut lang natin siya guys para mas hindi mahaba. Cut lang natin. Click mo lang yan at dito sa cutter, trim to right playhead. Yan. Hello guys, what's up? Yan, halimbawa, yan, pag hello ko, lagyan ko ng sound effects dito sa audio. At i-click mo lang tong parang bahay sa taas, katabi ng check, marami diyang sound effects. Pagka-click mo niyan, at dito sa gilid, yung music niyan. Sa baba, itong parang iwan ko kung anong tawag nito. Parang line. Yan. Yan yung sound effects. Yan. Kita nyo yung sound effects. Pwede at maka-download kayo ng kahit anong sound effects guys na anong gusto nyo. Yan. Pakinggan muna natin yan. Yan. Oh, share. Halimbawa, nagpapakpakan. I-download nyo lang. Yan, download. Yan. Marami na kasi akong na-download, guys. Yun. At automatic na yan. I-cancel, i-X nyo lang. Dito sa SFX, dito nyo makikita yung na-download na sound effects nyo. Yan. Click mo lang yung sa SFX. Mahina pa yung data. Whoop. Yeah. Yan. At yan guys, dito, yan. Pwede mong pakinggan yan bago ka maglagay ng sound effects. Halimbawa, bell. Marami na kasi akong ditong ng mga na-download na sound effects, kaya pwede na lang ako mamili dito kung ano mo fit sa video ko na bagay para sa sound effects. Kung anong gusto ko lang yan guys ha. Depende sa inyo yan kung anong gusto nyo ilagay na sound effects. Magsasalita muna tayo kasi mahina lang yung data yan. Oh, halimbawa yan. Halimbawa, yan yung bell, ilalagay ko. Hanap tayo ng iba. CNF Classic 1. Yan. Oh, halimbawa, siren. I-plus mo lang yan para maano siya dito sa baba. Masama siya sa video mo. I-plus mo lang yan at check. I-play muna natin. Hello guys, what's up? For today's Kung nahihinaan kayo guys, i-click mo lang yan at dito sa taas may volume. Yan, pwede mo i-volume yan. Hello guys, what's up? Oh. For today's video, sasagutin Yan. natin yung katanungan. Halimbawa dito sa Any idea what app? yan, lagyan natin yan ng background ng sound effects sa SFX pa rin guys.
Bilisan lang natin tong video natin para hindi kayo mainip. May mga chipmunks din dito guys. Yan. Surprise. Dito sa boys, CF boys. Basta kayo na bahala mamili guys kung ano, marami kayong madadownload dyan ng mga sound effects. Yan. Yan. At yan, i-plus mo lang at i-check para lagay siya dito sa video mo. So, any idea what apps? Oh, 'di ba? Lakasan lang natin siya para marinig. Oh, 'di ba? At yun lang guys, ganun lang siya kadali maglagay ng mga sound effects at yung Miss Michelle Aquino dito sa sa KineMaster, pwede ka mag-download ng mga sound effects, libreng-libre lang basta naka-subscribe kayo. At kung wala ka pang budget, pwede ka naman mag-free trial dyan sa KineMaster. I-ano mo lang na 7 days yung free trial niya. At may isa pa guys, pwede din kayo mag-download sa YouTube. I-search niyo lang sound effects, pwede nyo i-download yan. At ituturo ko lang kung paano nyo i-download yung music. At hindi naman kayo makaka-copyright, basta yung iti-trim lang natin yung sound effects niya sa seconds. Yung mga sound effects na seconds lang, hindi kayo makaka-copyright niyan. Pero pag aabot ng minutes, mga 1 minute pataas, sigurado makaka-copyright kayo niyan. At ituturo ko sa inyo kung paano siya i-download. At yung pag-trim pala guys, yung ginagamit ko na apps is itong MP3 cutter. Yan guys, pakita ko sa inyo. At punta lang tayo sa ating cellphone para ma-download natin yung sound effects sa YouTube. Paano siya i-download. Yan. At kung paano siya i-trim din. Papakita ko rin sa inyo kung paano din siya i-trim. Sa ating YouTube, doon natin i-search, doon tayo magda-download. Click nyo lang yung YouTube, back muna natin yan. Search nyo lang sound effects. Ito guys, sound effects. Itong memes and sound. Or itong sound effects YouTube use. Pwede yan. Hindi tayo makaka-copyright niyan basta yung sinasabi ko kanina na hindi lang aabot sa minute yung kukunin natin na sound effects. Is seconds lang siya. Dito sa search, click nyo lang search, copy link. Yan, nakopy na yun. At dito sa Google, search nyo lang dyan, save from .net. .net yan guys, ayan. I-copy nyo lang yung dyan, yung i-paste pala, nung kinopy natin kanina sa YouTube. Yun, ito, download. Whoop. Yan, tingnan natin yung details. Ito guys, wait lang ha, antayin natin. Yan, ito na guys, na-download na. At punta natin, yung sinasabi ko kanina guys, na MP3 cutter, ito yun no. Yan. MP3 cutter, i-demo ko sa inyo kung paano siya ikakat natin yung mga sound effects. Yan, dito guys, at hanapin natin yung dinownload natin kanina na, ang pangalan nun? Asan na yun? Ito na lang isa guys, ito na lang, popular memes. Pakita ko sa inyo guys. Yan. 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 Na-download ko kasi yan kanina. Yan na lang example natin guys. Hindi ko kasi mahanap yun. Yung dinownload ko. Ito guys. Popular memes. I-usog nyo lang yan. At dito, i-play nyo lang. Halimbawa, yun guys, yung adjust kasi yan guys, yun, dito lang.
alisin natin yung parang ting. At yan, okay na yan. I-check nyo lang. Lagyan nyo ng pangalan. Kung anong gusto nyo tawag doon, ari-ari. Yan, ari-ari. Save file. Yun, na-save na yun. Talastas pa. Play natin. Oh, diba? Okay kayo. At back lang guys. Pwede natin iusog to. Ito kasi yung nagdadala ito. Diba, ayan. I-play nyo lang ulit. Dito siya nag-start. Halimbawa, yung tumatawa. Oh, dito sa 1. Basta guys, seconds lang ha, huwag nyo anuhin, kopyahin nyo yan lahat. At yan na, i-check nyo lang. Yan, lock. Lock. Yan pala yung spelling ng lock. Yan, save file. Yun. At yun guys, di ba ganun lang kadali gumawa, mag-cut ng mga sound effects na kinuha natin sa YouTube. Ika-cut lang natin siya, di ba? At kung nagustuhan mo yung ganitong klaseng video, huwag mo kalimutan mag-like, share, comment, at subscribe. I-click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga bagong video lalabas. At nag-upload pala ako dito guys ng mga kung ano-ano, mga tips and tricks, mga tutorials, yun no, diba? At yun lang guys, maraming salamat, daghang salamat sa kaninyong tanan. Please support me. Thank you for watching, bye bye.